Idol DTI Pangasinan, sinimulan na ang pagmomonitor sa mga Noche Buena items. Para sa detalye, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Sinimulan na ng Department of Trade and Industry Pangasinan ang pag-inspeksyon sa mga pangunahing pamilihan sa lalawigan upang matiyak na sumusunod sa itinakdang presyo ang mga produkto ngayong papalapit na ang Kapaskuhan. Ayon kay DTI Pangasinan Director Natalia Dalaten, nagsimula ang kanilang monitoring noong 30 ng Setyembre upang mabantayan ang presyo ng mga Noche Buena items ilang buwan bago ang Pasko. Actually, nag-start na kami ng Noche Buena products monitoring noong September 13, no, sa mga pangunahing supermarkets and groceries dito sa lalawigan. So, nag-umpisa na tayo sa pag-iikot upang makita natin kung ano yung trend ng Noche Buena products, prices and supply. Isinagawa ang aktibidad alinsunod sa Department Order No. 20-86 Series of 2020 o yung Guidelines for the Conduct of Price and Supply Monitoring of Basic Necessities and Prime Commodities. Layunin din ng DTI na mapanatiling abot kaya ang presyo ng mga pangunahing bilihin at protektahan ang mga mamimili laban sa labis na pagtaas ng presyo ngayong holiday season. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM! IFM News. IFM News. IFM News.